Sagudahin nga rod ti surat ni pagayam ti nga Rogin, kona na rito'y, Dear Manong Nemi. Mangmangig kong ibagbagada Manong Nemi, nga awan ka no tinaganak. Amang irubo, dagiti anak da. Dagiti naganak kat dungdungan da, dagiti anak da. Dagiti naganak kat isuro da, iti na siya at ti anak da. Yumamin dagito'y Manong Nemi, kat saan ko nga narikna, kadananang kinitata. Bayat iti kaadan tinakan po. Bayat iti panagdakkel ko. Nisang kasiping kadyak pulos narik na nga impatagdak da tatang kay ninanang. Nga idi agangay Manong Nemi salsalud-sud ako ni tinakam ko. Pudno nga tanga anak dak dagitoy nagasawa uno saan. Idi adan kapsat ko Manong Nemi talo nga tawon ti baet, idi agadi ak. Adadan Manong Nemi, nga awa na pulos ti mariknak nga pamateg da tatang kininanang. Ta makitak no kasano ti panangipategdan ti kapsat ko. No kasta nga ubaen ni nanang ti kapsat ko, isalsala na, kangkantaan na, bisbisituan na, ibagbaga na, nga dungdungwen na. Ngawan sapit tinangig ko nga panangawag da kanyak iti anak. No dikit tinagan ko nga Rogin laeng no kastang awangan na. Binubog ka upay, Manong. Adun tinasagrap ko nga kedel, lapigos, pungot. Ka nagkakasakit nga sao. Nga sumkang ko mga rumbay nga mangeg kong anak na. Kabuta, mabaling ko nga aywanan, ti ading ko, bantayak. No, dan tugon daw ay ngagsangit. Ibagagid din ni nana nga kinidil ko kano. Balsan nagtumata na kadalan, lapigusan. Nasapaak nga naipako kanyak ti trabaho ti uneg ti balay, Manong Nemi. Agdalos, nasapaak nga nakasursuro nga aglaba, Manong Nemi. Nasapaak nga nakasursuro iti panagluto. Baon dito'y, baon dita, no adda panagkamalik kudot dito'y, lapigos dito'y, pungod dito'y, tungpa dito'y. Ngayon, nakitkitaan to ni tatang Manong Nemi nga dusaan na, kanangranggasan na, ti inak. Awan to, pulos ti panangisakit na. Langaro din, Manong Nemi, idudumakkel ti kapsat ko. Apain na, tangsitan na, anawaek, nuagsangit, mapagsangit ko. Balsen na to, ti inak. Ti kakaasing mangrangrangas ka ni ak. Amin, orisan ko, basol ko. Ni madamay sa naduktalak, Manong Nemi. Saan nang isuro? Ni adin ko nga Helen. Ngagdalus. Toore bagak nga tulungan nak ngagdalus, agpidot, agurnos. Oy! Saan mo mabaan yung tading mo? No si kagdalos, si kagdalos. Kasunod nga makasusuron to rin ito yung adin ko. No kabailan ako mamit ng teglaba. Ure man lang nagadi panti na kuma. Saan nga sikat mang labat na pantim? Itod mo kinimanang mo. Naging nga nadaan kami pa itikapsat lalaki ni June. Nabipiyapay ni ading ko nga June, Manong Nemi, tayo dadanakam na amunak nga isalakan mo no isakit.
Nagradwarag ti elementarya, manong nemi, saan ako na pinagbasa. Nagbalin ako nga tagabo, iti mismo, nagtibalay ko, iti balay mi manong nemi. Sa amin, agluto. Mangisagana, kadagiti kasapulan. Ni tatang, may isang family driver, manong nemi. Inanang, agbaybay and sell, kadagitay RTW, mapana isursurso. Hindi ba nagbasa at elementarya, dagiti adik ko. Siya kami, di mangisagana, siyak kami. Siyak ti manghiluto kadakwada, siyak tagdalo, siyak taglaba. Aging ka manong nemi, nga napanunot ti inak, ti agawat kadagi ti labaak. Tapno isupay kano nga pangawartaan da. Manong nemi. Anyamat din. Tapos sa sana kung nagbasa, adak ko may high school, bumalasang akon, bumalasitang akon. Nga warin na bumalasa nga akong manong nemi pungutan tong paen kadalan nakpailaeng ti inak. No adama ding aramid ti kapsat ko nga ni Helen, siyak ti pabasulan da. No adama pukaw, siyak ti pabasulan da. Siyak amin. Rumbeng ko mga rebelde ak manong nemi. Rumbeng ko mga lumaban ak. Tabalasa nga akon, bumalasa nga akon. Ngayon na kasta nga madlaw ni nanang manong nemi tumangsit ak. Tumangsit kan! Manato ko na, sumangmat ka? Nanang, salsalod-sudak laing ka na kayo. Nuapi nga sakmit laing yung tibugbuga rin nyo. Ni ading kong Helen, kabaylan na kumamatin ti tumulong. Kabaylan na kumamatin di. Ang dalos ang bunas unuan niya man. Saan nga sikat mangisoro? Basta si kaamid na kinaramid. Kaya nagsapol kami ng tatang mo. Family driver tatang mo, siya, mamanak agsurson, agla ko, karagiti kahit kong ila ko, ngagsinger, kahit sika. Di kiti maawat ko, ha? Nakalalain nga mureng, labaam, tapno na pakiranudan kan ka. Ay magayo ka, di pa ilangawan, di pakiranudan nyo kanyak. Kat, napipiyapay natin mapanagpataga mo, tanda sweldo na. Siya, di nakmat garod susweldoan. Manong nemi iti na minsan nga malem nga siyak timbaon ni nanang nga namapan nang i-deliver kadagiti nalabaan linabaak nga arwaten ti adayo unay nga adayo karuba mi manong nemi ngem nagnagnaak da Ma'am Mercy. Nakita nak ni Ma'am Mercy. Sikat aglablaba? When ma'am, ay naglinis tila ba, anak ko. Nagbasbasa ka? Saan ma'am? Nagradwarak lang elementarya. Tadi pagbasahan na tatangin nanang ko. Nagsayang yan. Di mo kakakit. Nisita nga nanang mo. Iti aglablaba. Siya kang magkayam. Ngayon nakilalinis tila ba, Ika nakamadla ni nanang mo iti kwarta? Saan da nga pag-igaman ti kwarta, ma'am? Anak na kanisita mo no saan? Dahil da nga ron ti saludsod ko. Manipo di dadan nakim ko. Diyak penarik na ti pamatig ni pagbagada ti may isang ina. Kan ama? Nangaro na di adakabsat kon. Kaslis isud lang ti anak na. Napiyapay niya ading ko nga ni June. Tamo nangawagan di manang. Amo na kay sakit. Anawaan ni nanang ko no kasi tangan na. Jesus apo. Magkasay-sayang ka. Napintas ka ba mat nga ron?
Babayam ta. Kang kakarigtay, may bagay kang kangarwaten. Mabali siguro na kita nadagkalak ngarwaten. Ma'am, asin Rijay. Ay, tika kay sunamat nga anak mi. Nujak mariro agad agkasadar kayo. Sunalaing ta. Taan niya, ma'am. Samuha, dildilawen. Kina mga no. Ano dakas nga namin danakin ka? Nagbasbasa. Rumbar sumura kini pagadalan. Isungsungit di barakada. Anat na ganda, ma'am. Abay. Kurso na dam. George na ganda. Umis-isang namin. Nakasingsing petmet. Nung makakita di babae kas kang ka, nasingpet. Alalalan. Itad ko na ito ng panakabayad at ito na baam na yunak. Iduli mo na tanayon na at nadakwartam. Da Diyos ustong charge. Itad mo kininanang mo. Dato iduli mo. Agyan manak, ma'am. Mabalin kayong harok open na may karkariyak. Diyak pa ngamin na napuutan nga na arakop ko kit inarakop ko ti inak. Kapag iti nga sana, sige. Arakopin ka. Manong nemi kaslakla, italang at arakupek nga ina, kat idibalsan na nga arakupen ni Ma'am Mercy, manong nemi. Kasi nariknak, nga da, mangdungdung mo kanyak. Kasi nariknak, iti saan ko pa'y pulos na uray nga rikna, iti inak, kuna ti ama. Miss Mac, thank you, ma'am. Siyak tumanin ti umay mangin-deliver ka dagiti malabaak. Alala, dagiti nga rod mureng may alam manin, ha? Daksikan tuman ti mangin-deliver, ha? Tapno iti kastakit makita kan tumanin. When? When, ma'am? Ano na mo tayo? Regine, ma'am. Malagsid manong naming ininayunan na ti kwarta, tapno nakanumat kwarta. Ado pa dagiti dalatas manong naming ipabalon na kanyak. When? Sakit ta, adaratay na imas nga masida, ajak pa'y naramramanan manong nemi, nga adati rep, intad na pa'y kanyak. Yan, ikam tumatigidi adim, Kung saan kat bukbukudam tulatan. Ikak tumatlang dagiri kakapsat ko. Ma'am, thank you. Manong nemi, kasla kayat kumanin ti mapansadyahay. Kasla kayat kumanin nakasarita ni Ma'am Mercy. Iso palat nangawag kanyak ti anak. Uno, may nga nga madaan ti anak nga babae. Iso nga kasadyay. Kasla kayat kumanin nga mapansadyahay. Iso nga, hindi, naisagana ko na kopin, digiti murengda, dagitay nalabaak nga murengda, manong name, mapanak manin. Ay, papanam. I-deliver dito dyan da Ma'am Mercy Siakon. Nanang Siakon? Siakon! Nabi na siya ka ipapilit. Huh. Siakon. Di Siakon. Siakon. Api nga kayat mo man nga sikan. Diyak laeng na sangoy di kalman. Ada intad na kang nga sobra di intad mo kanyak. Ada duldulo mo kwarta? Oo. Di ka agulbod. So nga kayat mo maninta. Inik ka na kati extra nga kwarta. Haan? Uno crush mo di anak na. Ni George. Agpudno ka. Anay ko na nagkundutan na kumanin. Balasag lang arutin. Maruha mga unay.
Ay, loko to. Yan, tabo mo ka. Oo, anay. Di na punguto na kasta. Nasakit. Nasakit. Di na punguto na kasta. Baglagi din taada ni June nga kapsat ko nga buribik. Nanang. Sardangan nyo ni Manang. Nanang niya kay Mantan. Balasan lang ro ni Manang. Pungutin niyo pala ko doon. Nanang. Saan ka makibiyang, June? O bibiyang mo dito, ha? Pilang nga kinaragas yun ni Manang ngayon. Saan kayo magkanaranggas ka na kami kay ni Manang Helen? Yung maglagid din manong naiming tada ni June. Nananganawa kininanang. Hindi awanin ni Nanang manong naiming tanapan na deliver ko kumam. Manang, June, nagyaman na kayo ka, ha? Ano nga ito na padasan mo tinumalas? Ha? Balsik ni Nanang? Kawan? Naranggas unay matkang ka. Manipod din ang puwot ko. Nangranggasan na ka. Nakasasayat mo kay ni Manang Helen. Hapi na si kakat saan? Kanorin ni Manang Helen. Tangtangsitan na ka. Pungutan mo at balsa mo at. Nabalsik ni Manang mo. Manang mo nga Helen. Nagipulong kininanang, sakto man hindi kakaasi. Kung saan, nagipulong kin tatang, pati ni tatang. Nakapigpig sa, di napaiyamak titong pa na kanya. Siksigalan, di mangisaksakit kanyang dito, hating ko dyan. Di may pulos na ramanan, di pamatagdanan ang kinitatang kanya. Nung tumakit ko pag-idindag talaw, kung sa din nun di papanak. Manong Nemi, tinaminsan, saan man nga nasangon ni Nanang, tinag-deliver, kaditi murang every other day, mat kadi Manong Nemi, nga da isang pet na, nga murang dami Ma'am Mercy. Siyak man yung tinapan. When? Ni George Manong Nemi, tinangilokat iti gate. Sa bali, itat lang nga na ito ng balaki, ha? Saan ngumis-isang? Nadikat kasla. Apa nga lumang labaga di kiti matana. George, ni mamang mo, i-deliver ko kumanda kito yung alinabaak. Sumrek ka. Ada dioneg. Simrekak, manong nemi, iti gate, simrekak pa iti main door nga nakalukat. Ma'am Mercy, at ito'y nagitin ng labaak nga rawatan nyo. Ma'am Mercy. Kan oray na kita katulong da manong nemi nga duwa awan da. Nagbualta ak manong nemi at dan itilikodak ni George. George, mutoy na kita labaan tayo di sota. Siya akong tipagdadam. Sige. Hindi sota dito, ya. Apay di Mike na minsan kat nakais-isam ka. Ita, apit sa bali lang, ham. Sex trip dito, ay. Ha? Ano nga sex trip? Napintas ka, Regina. Di nakarukuman na kasta. Arayatun dak! Kuko kayo ta. Ibadan lang. Hindi nakaramisala. Ibadan lang. Ano kaya may tayo ni tuloy nga ibasa dito pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Rogin noan niya ti pampasamak nga sumarno papagayam. Manong nemi nagikisak nagpapaarayat nakapigpigsa ni George at apag idi manong nemi nga
agsyabu, drug addict. Ta makita ka na iti mata na manunemi kaslaawan ni suna iti simbang iti panunot na. Wen, lima banak. Yung napigsa manunemi. Pinatas ko pa yung kinugtaran sa lang na madi, Jack Pulos. Tiyan mo din manunemi kat maramesak. Tiyan mo din katagbalik iti ayop, iti kay kayat na kanya. Yung mapagiso manunemi nga dumteng, ti amana ken ti amak. Kabuta, ti amak manunemi ti family driver da. Ni tatang manunemi iti ya nangakal iti nairot nga panangarakop kanyak ni George. Ngim lumaban. Sama da kayat nga diswan ni tatang isuna ngim ti ama na nga mismo manunemi ni Sir Henry. Iti nakita nga ng danog-danog. Una ni Sir Rolly ko na kung. Iti man ang danog-danog ni Sir Rolly, iti anak na nga ni George manunemi, ni tatang matan ti mga anawa ka ni Sir Rolly. Nakasla kaya tapapatayan ti ama, ti bukod ng anak. Timbag tada ni tatang manunemi nga nanganawa ka ni Sir Rolly. Boss, sir, nga mo ti anak mo. Ayaw na to yun. Amos, durugista. Agbalimpay nga rapist. Nasa isa't pa yung kumando na batay na ito ng Ay, saan nyo ako nanti ka sa sir? Apa yung bagayo nga kahit yung matay, di bukod yung anak. Nangig ko nga kasta ti kuna ni tatang. Ano na yun? Kad siya nakakukutak. Nagtagtagargar pa ilaing manunemi. Nga manglilangad iti barokong ko tapinigis itayen ni Sir George manunemi ti blouse ko. Habi kami nga takatoy. Ha? Incheck ti nang i-deliver ka na iti hindi na ba nga murang da, tatang. Agawid kan. Agawid kan. Agawid kan! Habi nga bugkawan dat. Walang tasang kakagkuti! Sige. Kinunak manunemi. Kaya di makadanon dito yung balay, kat naamuan ni nanang manunemi, tinapasamak ka. Naggagakad. Nanang? Abang ibagayong nagagak. Tim ko maimpalubos. Ano to ko na yun, nanang? Aramisanak ni Sir George, ipalubos ko? Kahit numasigukan na ka, di asawaan na kaloko, di may kamang kakadakwada. Dapat siyang kumangarot ng kasarnak. Sa maganunok drug addict, drugista. Maganunok na niya nga lalaki. Buunay nga matananang ipalubos ko, damang ramas kayong ipalubos ko. Kasat sa uyo. Anak na ko ano saan? Nita ba't sa padalan? Nanong nemi, dito yung manay nga naman aktipungat, pungot na, tungpanak, kedel na. Asla kayat kundi bumalas. Asla kayat kumatan kakapinungot tinak. Nanabasan tararamidan na. Kayat ko, di ba pinungot kayat ko. Tuwak na kalakpay, pumigpigsak pa'y makitam siya nga bakit. Kinan ko naklata ni tinagam ko manunod. Imbaglagid din ko nakmanentad ni June nga bordak mi manunemi na may saksakit kanya. Dito yung terwate manang. Siya mo pa'y nasukatan di badong. Mapinigis na dyan nga George. Imbes ko mga iba ganinanang nga idarom tayo na dyan mangrip kumakin ka. Sana siguro nga ibagat kasta. Siyempre,
Nagtatrabaho ni tatang kadakwada. Di ba? So that mang susweldo ka ni tatang akas sa family driver da. Yung maglagi din dinteng da kadwa na ni Sir Rolly nga ama ni George. Kakaasin ni George tayo. Pampamayan ni papang na ang inanawan ni tatang. Sladadang isakit na. Medyo nga George nga miti siya. Taiso kumakit, tinangdangran kang kuhana. Saan ka di? Nung sika kumati ama, adamang rape, ti anak mo. Ore ka siya sino kuma. Di ba is mangdangran? Tsak amusong batan na kita manang. Numanin sa udsudak, kaninanang, stamatang kinitatang. Napudno anak dak. Sino ko mangarot ti amam kininam no sang isuda. Yung mapi nga sa tararamido na kanya. Apa nga rumandak, apa yung tagtagabundak, din to ni Helen, balasang maten, di na palos pagbugaran, di na palos pagtrabahuan, iso nagbasbasa, imbas ko mga siyang nagbasa. Apa nga sa tararamido na kanya, apay. Manong Nemi, inarakop na. Ti lalaki ang kapsad ko. Manang, mayam. Tanuan na lang may tulong ko. Kahit ko pagid din nagtalaw kan dito eh. Yung sa din ng oras ti papana. Di ang gagsapol trabaho. No katulong lang ti kay Batugam, di na pimitas na mapangkagkatulong tapno da kortam. Yung dito'y, nalablabas pa yung katulong panang tratradatang kinanang ka, di da ka masusulduan. Tapos na saan nakasusulduan, dakaranda ka pa eh. Dala ko man, lalaki nga mangarim kanyak, tano kayat ko, makitaraya kung kayang kuhana. Labing pitas pa eh. Manong name siyak manan tinapan nang ini-deliver naman pa mabut-butengak gam talaga pinilit na ninanang. Imbaga na pekid diya. Noramasan na kamanin din nga George. Itulog mo ha. Di mo ka di kaya ti may kamang kadakwada. Ninanang med. No arman na ka. Sungbatam. Mag-iasawa ka kang kuwana. Kakayasawa na kini drug addict. Mari, ibangundan to natin rehabilitation center. Basta, ha? Sikan kan. Sikat mga deliver ka. Alain kan. Barbaring mo sa Jenny George. Di magpintasan na manong name mi awan ni George. Ngayon ti problema ni Ma'am Mercy. Iso ti pampanunudtek. Intawag ko ni ti asawa. Tapos sa pulan na. Busy man di asawa. Hindi trabaho. Embaga kinitatang mo isot mang sapul. Barbarang na masapulan na. Ket kumusta kan, Regine? Di yung ka dinadamag ti panagpanggap dyan ang kiyomang ramas kanyak. Ama, nadamang ko. Inuong taktan ako. Ibag-ata saan nga nagbalaki. Apay nga tanga kasi dyan ninanang ko, ma'am. Apay ninanang mo? No ano, da ka man naman mading panggap ni Sir George Kanyak, itil ko kano tibagi. Anya? Para may sako no agarim kanya kitsung batak. Tapno asawaan na ka. Ken maikamang kayo. Maikamang ka kada kami. Rumpang ka dito kasi, ma'am. No kaya't na ka ni George.
Kayat mo ka tingarod ti kasjay, awan limpyo ti biyak na. Ay, apo. Mabaling ko pa'y kiding ibagbaga nga nagasgasat ka pa yung misuna. Ma'am? Abay, ibagayo nagasgasat ha. E din ito irurumandak dananan kinitatang ko. Di kahit kong sawin. At nakakaisuna nga anak ni. Di sungsung man ti barkada. Ako susarte siya mo. Ti asawak ibagak nga ibaon min ipamit rehabilitation center ng dinamat kaya. Ita, nakalibas dito balay. Ayan na. Kasanun no, dadakas ka mapasama kang kuwana. Kasanun no, dagiti matlaing paada ng adrag adik ti magpatay kang kuwana. Kasano? Kaslakay kahit ko pa konti sa anin nga nagananak. Gamti naganak kami, kastumit lang di pagtungpalan na. Amo mo ka nagkurkurangak iti dayja nga anak ko. No apay kas jet ugali na. At apay nagigundawin nga bagag nga saan ko nga anak. Apay matikas na kunayo, ma'am. Dinungdungumi. Insurumi. No apay nga nayaw awan, adat nagkurkurangan mi. Awa mo nga nagkurkurangan ti amana gabutam. Idi kat talagang ikan at atensyon ti anak mi. Imi din nagbali na nakasta. Pati iso nakasla. Dinapayin kayat kabigbigan nga anak. Nagsupati ka mata. Siya nagpulos yung kikil. Dagiti naganakan niya. Nagbali na kang tagabo ka na kuwada. Makaramanak, di kudod, pungot, kentong pada. Nagranggas man na dagiti naganak kang kanukasta. Sakpayan ti makaugat ka na kuwada. Bayam, tanito no may dito niyanang mo, bagbaga akto. Tano aramidan ng tupelat ti magtangaran kang ka, no, damang baso mo at damang baso mo noon. Mo, baka matungpa ko naman pungot ko ti inam basta. Mapana ka rutin, ma'am. Kita mga nagungit maninarang no maladawak nga gawid no apay na kamay bayagan. Alam manin dato nga kwarta. Ayan, agor kata mangalak ka dagiti grocery, dagiti canned foods ta. Itugot mo ha, yawid mo. Kahit kung anong araw ko man ka, mamagyaman ka. Yan, numarakop ka man kanya, ha? No, magtultuloy nga hasta nga dangdangran na ka, agipulong ka kanya, ta, ipamospusak ti amin. Nanaskan nga, ipangkat sa baling nga lugar, tapos nilikas na kita, awan ti mangiruman kan ka, kataramidag. Apay kami nga saan ka nagraduar ti high school tapos nalisto ko mati pa na college mo. Ngayon saan pa yung lato ti amin? Nalaw daw, ma'am. Sikala ko man tinagbaling anak ko. Ma'am. Sikala ko man tinagbaling anak ko. Nagasingsingpat ka, nga nakagagat ka, nakalalay ka. Ngayon kastubetar ramid ang dakin ka. At damat anak mi ang kasyamat nagtungpalan ng Diyos ko. Yung dawat ko kinaabo Diyos. Ngayon dyan na antibisyo na. Alala. Diyan ka mo no apay nga madrama ka. Tulungan na kami ng karkararag. Sabi ko mata, at dati na siya ka sa saad ni George. Uwan, ma'am. Uri na kasi inaramid na kanya. Tulungan kayo, pagpagabok ka na kayo. Sabi ko mata na siya ka sa saad ni George. Sabi ko mata naman sa pulan, tumitlan tatang ko isuna. Manong Nemi,
iti na minsan nga adadatatang kininanang adda kami mat nga talo nga kakamsat. Agap-apad ah. Naslasan ko mangag noon niya di pag-apahan da. Tumadawak nga aglablabangay. Di may ni John Kanyak. Manang, agap-apad tatang kininanang. Ket, imbag no sa angadangran ni tatang ni nanang. Tangkaran na kumakit. Hala, apay kakait mo tangkaran ni tatang ni nanang. Sobra. Ipibiyapay ni tatang na mamanunak nga dangran kanong tan. Wala ta mamanong adad to eh. Ni matnanang tikang kanayon nga adad to eh. Nakadan na tayo. Ano pagapapanda? Tsak man amo. Damat mga kung anak, kung kunada. Kasla, dadya kasasaad ni Sir George. Nga anak. Mamangag ko, saan ko nga nagbaling nga drug addict ni Sir George? Pabe nga saan ko nga nagbaling? Tsak maawatan manang. Kasla ipapabasol ni nanang kay ni tatang no apekas dyan ni Sir George. Kaya kumat bibiyang ni nanang. Tsak maawatan. Siyak man timang dengeg. Alamanang nga baka magkita da ka. Aman siyak timang dengeg. Masidagag manong naimid at namangig ko no anyat pagsinsinong batan dagit na tatang kininanang kat kasto tinangig ko ako ng nanang. Basol mo! Basol mo! Basol mo! Agsarden kan! Agsarden kan! Tanusan! Makauray ka kanyak! Halala! Sige! Dagrenak! Tanyang arod kumatikait mo aramidak, ha? Isak lang arod din tinang sapsapol kang kuana. Nasa pulak. Bagbaga akmat kat. Ada dapat nga siyak timang bagbaga kang kuana. Ngam ni Sir Rolly. Kaya ni Ma'am Mercy. Ngam saan ko mga nagbali na kasta ni George? Saan ko mga nagbali nga drug addict? Kaya na ako magproblema ko namin. Agtanakan. Mapapatay ka loko na eh. Kuskasan mo na eh. Kata na. Ket, magulimot kan. Tibabag kan. Manong Nemi, ni Sir George nga talaga tipagsasalitaan da. San ka no, kumanga nagbaling nga drug addict ni George no anya? Abi ko matpakisak nung daki ni George. Abi nga dadang nga. Nakita nak ni tatang manong na yun. Oy, abay da ka ta. Lumabasak lang tang. Anat nangag mo, ha? Awan. Anat nangag mo! Abay nga pag-apahan nyo ni Sir George. Awan dan nyaman tinangag mo. Abi kaslada dang sakit yun ni Sir George. Ni siya. Tungpaan ka kahit mo? Anong isak-sakit? Gagangin lang nga tasak tibaon da nga mamang sapul kang kuwana. Tagabo dak, driver dak. Nasaan da nga masango, di siya timakamo nga mamang sapul ka ni George. Nga mapi nga, kasi di ko na ni nanang. Nga saan ko mga nagbalin nga drug addict ni George, no. No timulo nga, kanangaywan kang kuwana. Kasat kayo ng asawan. Ganaan pa kasi ka ng kumaninanang. Ano ko mabibiyang na ka ni George? Na muna ta. Tong paangan. Hanggang nagsalusod ba yun? Ganyan! Uwain manong Nemi. Adamat gadi. Sumsumrag iti panunot ko nga panagatap ko. Ngayon kasla imposible.
Kasla saan ka imposible. Kasla imposible manunin. Ano man ang mapanak manong nemi, tibalay, the the Ma'am Mercy. At naman sa Jenny George. Siguro, sa nga nakatake. Yung anya ka din nung digdag-sab siya bukod no saan nga makatake at agsapul da. Naisa man ang kanyak. Hi. George. Regine. Adagay mading naramid ko king kaidi. Abis sa mga mo. Nakahayak eh. Niya. Abi nga magdra-drugs ka. Hindi na padasak. Mayat matgayam. Abi nga saan ka rehabilitation center? Tapnoan niya. Tapno mapupo ka. Nabipya dito balay. Tanong makali aglibasak maramid ko. Ita, abi na sihat ka. Jakmat kahit tikas nga biyag eh. Abi hindi mo kahit nagbaknang kayo. Nagdakal balayo. May tadabi na ka sa pulam. Nagbasa ka kuma. Siyempre, ura niya kurso. Ito yung eskwela nga na pintas. Exclusive. Kasababak nang sang kadi. Diyak kayat. Tagbali nga baknang. Tapay. Kabaknang kayo. Adi? No kayat mo sinukat ta. Ha? no kumamabali na kayat ko. Ang kayat ko mga rodigiti parents mo. Kayat mga tadatang kininanan ko ti mangawat kan ka. Sa bagay, isaksakit na kaninanan ko. Kan adadang nitatanggot mga asikaso kan kagaputa. Isungar ti baunan da ko no kada. Abisin ni papang mo. The boyfriend mo. Ompay na. Niagarim nga niya diba idyabalay. Sino kumat mo may mga pasyar kit paritan ni nanang ko. Tama nga kanod, damang itaray kanyak at awanin ti babaunan da. Ngayon, kasla kayat ko. No, da ko mamang itaray kanyak, kay kayat ko pa eh. Itaray ka. Ha? Itaray ka kayat mo? Kayat mo? Tsaka kayat. Abi di mo kayat. Katbak nangak. Drug addict ka may pagan-ano ka. Kasanunog siya bukan tumanin. Ang mga nundang ranak. Sadista ka. Sadista ka no, di drug addict ka. Kahit kundi makapanaw dito eh. Agmakuyong ka kadi. Panawam ti kinabak nang yo. Pagtit. Uno nakasibo ka manin. Dinisturbo man nung name ni Ma'am Mercy pang sasalita mi kini George. Regina Lagagayam. Wan ma'am, siya nang itulod ka dito yung nalabaak na mo rin yun. Bakit di mga tulad ito? Hamo asit gahan. Samat nga na siya po. Haman. Trip na tumis-isem. So ang asta. Abi nga nga dito sa rehabilitation center. Wano patiliyo ko matap na may balod. Saan nga kayap ni papangna. Kasi ano na kayo didangran na ma'am. Di ataman tipagyaman yung anan mi. Kasi ano no. Adaramisan na kadagit ito akatulong niyo. Di namat nga rod kahit ida tapangit da. Kasi ano nga mapagbalbali yun ni Sir George. Nagdakkel ti problema mo kayong kwa na. Oo, ang sasabihin ng adanak mi. Tapos taman ti kasasahad na. Ti kahit mi kumakit. At isuwan at eskwela. Tanuin to no. Makaragluar. Tulungan na ni papang na ti negosyo. Tulungan na kami. Agasawa. Madangkam to ti apo ko. Kamusta man? Sikala ko man tinagbaling nga anak ko, Regine. Ala, ni Mamat. Hapit mo kayat.
Kahit ka man ang arak open. Nung mabaling ko maka dito ka. Sikating, nagbaling nga katulong mi. Kinidaw kung dahil ta kinitatang mo. Kasama tang kininanang mong sanda kayat. Kaya da nga talaga paidaman da. Alaga nanos ka. Barang ang balbali tumitlahin. Dagi na naganakin ka. Kaya na, barang naglimbyon tumitlang dato anak ko. Barang numaloko ko tumitlang ti asawak nga mangisarak kang kuhan at rehabilitation center. Manong nemi tinaminsan nadamag kumanen nga awan manin ni George iti balayda. Naging manong nemi nga dati mawag kininanang. Diyan mo no, tatang mo no, sino? Nagikis ni nanang. Hapi nga ta. Nagikis manong nemi narayat ko. Nanang apay. Dati kami di ko na kininatag mo. Tapay na kami napasamag. At akadidakas napasamag kayo ni tatang. Uno, ni Helen, ni June. At akadi napasamag ka na kinakakamsan ko. Ni George, na napaltungan na nato ospital. Kanana ko magbibigyan nyo ka ni George. Itong pagya kahit mo. Nagrumatag. Ilang di ospital. Kahit ko makita ti anak ko. Kahit ko makita ni George. Ano rumpay nga may salangan ni George. Manong Nemi, nakalawlawag din ang ngig ko. Di nakpainawagan ti anak na ti inak ito eh. Dadya din nga George, anak ko timbagan. Nakasla na ulit-ulit nga nag-replay manong Nemi ti anunot kiniisip ko. Nabatiak dito'y balay manong Nemi. Tapi manawon ni nanang napangkanot ospital. Ten na kano kitaan jay ni George nga anak ko kunana. Anak na ni George. Katsiya, handag na anak. Asin ang kurot tinaganak kanya. Kasano na basamak tayo amin. Nagrubuhatak mo't manong Nemi. Kahit kumat ti mapandumanon ti ospital. Manong Nemi, nadanon ko datatang, kininanang dito'y nadanon ko may da seroli kaniya. Ma'am Mercy. Ni Ma'am Mercy tinasigak manong Nemi. Ma'am, may sak may karkararag sabi ko ma na makalasat ni George. Sabi ko ma tamadan pa ilan kung dawing agbiag tamarbarig no makabagbalbali. May maping pati ni nanang dadad to eh. Kanapi ka kasal isuti kang runan nga madalagan. Kaya tangaro tijak maawatan kang kuwana. At nalangin ko kininanang. Itanan mo na nga napaltogan ni George. Nalawag tinangin kong yung mag-anak. Ano ito yung baga ni nanang mo? Saan ka nga mabaling nga dadaka sa mapasamak kini George nga anak ko? Wala na. Ito dahil tang yung bagak manong Nemi kinitanak ni Sir Ruli. Nangig mo dahil tayo tinam. One, sir. Nimangis tinaoneg ni Sir Ruli manong Nemi. Inasadgan na ni Tata. Kinuyog na ngayon pasuli. Diyan ka muna, anyat pagsasalitaan da. Idarin mo ti doktor, manipot to pwede Roma nung Nemi ni nanang ti si Mama. Doktor. Ano ito kasasahan ti anak ko? Misis, sikati inawan no. Anak ko ni George! Manong Nemi,
pagrimat ni ni Ma'am Mercy. Hanat ako nam si ito. Anak mo, ti anak ko. Anak ko, isa di bundong anak ko. Lalangit impas ngay kong mula. Anak mo ni Diyos, sa dinuwar tayo anak ko. Kayat mo, Sawan. Tinrurumin mo. Ngarurjin ka din sa tipod ng anak ko. Ayop ka. Hintay nga rin ituloy. Nga iba sa na ito'y pakasaritaan ni pagayam ito yung Rogine. Manong Nemi kaslag sulat ti karabkub ko iti itamang mangig ko. Nagwarat ti panunot ko Manong Nemi. Kadadada at ti panagwarat na et malagip ko Manong Nemi nga manipuli di adda puot ko. Kedel dito'y, pungot dito'y, palapigos dito'y, bugkaw dito'y. E di amo kong tagtrabaho, trabaho dito'y, trabaho amin. Ngawang pulos tinariknak nga pamatag ti may sanginagan ama. Imbagpay kay ni John. Nga buradak, amunak ngay sakit. Imbagpay kini Ma'am Mercy, tara ko banak, awagan nak ti anak. Nakaus na ko na si kalakuman tinagbaling nga anak ko. Kaya Manong Nemi siya kumatibak nang. Hidiin namin ti inak ti amin. Wano ni nanang awawagag ti nanang. Siya kung ti si Mublat nga napan ng pungot-pungot kang kuwana. Aumat ti mga nawakan niya kimpangol ti amin na pinsak. Pinungot-pungot ko tinong patumpa. Kinarkaramot ang ayop ka nga bakit? Ayop ka! Saan ka siya naging basol? Di asawag naging basol. Nga siya, ayop kayo! Impangidam nyo kanyak tinamay nga palagbiyak sa anak pala indruruman! Ayop kayo! Napasamak ti gulo Manong Nemi direct ang ospital. Ta dinanog-danog met ni Sir Rolly. Ni Tatang. Nawagag ni Tatang. Oen, indim-dimteng di polis nangan anawa ka na kuwada ka na kami. Kaslasan ko pala nga malang dirik. Abay kastoy, abay. Abay nagbali na kasta di biyag ko, abay. Ngim ni Ma'am Mercy, Manong Nemi, nangarakop pa nagpalpalag antiriknak. Anak sampay nga nalado ti amin, anak ko ang tanakan. Mama ko na anak. Mama ko naman anak. Ay sumad lagayam nga nakasidig tiriknak kang ka. Sige gayam tibod ng anak ko, anak. Gayam. Nagawid kami Manong Nemi akaduwak. Dagidipudpud no nga naganak kaniya. Gadinyawid dak dito balay da. Yung kaslasan ko pala nga maalangon tiriknak. Agplaplasbag. Iti pa nagubing ko. Nanero Romena.
balay ko gayon da ito ko ma. Nagpindas ko nga ti pagindaak. Nagimas ko man ang itaraon para kanya. Siya kumatagbaon. Awan, siya kumatanda babaonan na. Di man niya din na masamak. Kawabulos, tinarik na kaayat. Paglangit din kininchon mo na kumanan. Isa madlagayam to sandak madgayam nga po nung anak. Nakalasat ni George manong Nemi. Ngem, sana ko nga nagsubsubli ti ospital. Ngem da pa kini mama manong Nemi tinagsubli so damat lang tinaggastos kadagiti. Nagastos na iti pan naka-ospital na. Kaslasan ko pala mo manong Nemi aggaraw. Ngam ko na kanyak, dagiti naganak kanyak. Anak, sampay na lado ti amin. Tapno, hanyaman, dagiti saan nga ipapaikan ka. Kas anak, daga kami ti mga ipaikan ka. Kasano namin nga pasamak ti amin, Sir, Papa. Nakalaglag ba dyan nga, Henry? Gago, tarantado. Noon at nakapampanunutan na. Awanak karedi nga daw. Naganda nga nagsikog ni Sita kini mamang mo. Awanak karedi nga daw. Ni Henry timang bantay katakwada. Nagpasikal ti anak. Nagpasikal ti asawa. Intaray da ospital. Simurot mat ni Sita. Sunalanta. Nabulukan da. Nabulukan da kat sanda na mapaandar. Tinagluganan di kito nga babae. Kastawa na yun ti pa nagrigrigat ti asawa. Sikat mga istorya, honey. Matayag idinti ko na. Tasamad lang na mapandar ni Henry Tidugan. Di pagpintasan na. Napanunot na. Nga magsapul. Sinuman nga mabalin nga. Mga anak kanyak. Partera. Nisita di mang tultulong kanya ka mga atibay. Tawang nga din Henry. Nagpasikal mo. Naganak kami ngagpadpada. Imay den manon di partera. Ito nagtilugan na mismo. Tsaka mo na napampanunot ni Henry. Tapi nagsinukat na digitan na. Lalaki din pasanghay ni Sita, babae kanya. Ngam tinted ni Henry, nga anak ko, kat di lalaki. No, pa sigon ka ni Sita, kat agririiding. Agririiding nga talaga ni Sita, at amo na nga lalaki din pasanghay na. Tanakita na, iti pa ng bitin, ti partera, kani George. Ano nga rin nakapanunutan? Ti amak ti kasya eh. Siguro kayo ni tatang mo ni Henry. Tapno ka no maikan tinaran niya ka masakbayan ti anak da. Isut inted da ka kami. Hindi ito pag-apanda, nag-asawa, tasaan ka no kumang nagbaling at drug addict ti anak da. No isuda, iti nang padakil. Makasangin ang manang namang lain. Di ba nang irurumid na kanya? Itarum niyo ida, papa, mama. Iba-ibalot niyo ida. Impaidam na kanyak, tinagsak ka na maayo para kumakanyak.
Kahit ko mo rin nga pungot-pungotan na niya nga Sita. Kahit ko nga tungpa-tungpayan na niya nga Henry. Manong name idirumwaran ni George ti ospital imay da amin dito'y balay. Ti awawagag iti tatang nga dinapulos maisarang tirupa na kaniya kan kastamat ng kadamamakin ni Papa. Tinawagag tinanang nga kang runan na unay nga nangirurumen kaniya kasla kayat ko nga duklusen nga mapantong-patungpaan man. Kastamat ng kini Helen tinangiruruman kanya kayong bilang ko kamsat. Napiyapa ni June. Kanadapi ni George manong name kadwada. Awan di sa bali nga nagaon, iti ngiwat, dagiti agasawa no saan, nga ti pamakawan, nga daw-dawatan. Kada papake ni Mama. Kanimasadag kanyak, tiawawakak idi tinanang. Anak. Hawagan anak ti anak. Ani po tinatapuot ko gingkang ita. Ita pa lang nga maawagan anak ti anak. Pakawanin na. Manong nemi ti pungtot ko. Awan nga tan. Awan ti pamakawan nga balikas kanyak ti kasi diyang inararabid na. Pinungot-pungot ko. Tinungpa-tungpa. Kinarkaramutak man eh. Pinabusuyan daklaeng manong naini. Taintayam at ni bakit sita ti ulo na ti bagina. Tapnulaing ka no may peksak ti pungtot ko. Uri nga tanong mamin sa ngaribo kat siyam ka nga papatayin. Di may karo tinaramid mo kanyak si kagabakan. Ako nga basol ti amin. Ti asawag ti kagrunahan nga gimbasol. Hindi ko mapailaing nga kahit kong ibaga. Hindi palang maladaga kayo. Egam na aldo ko'y naktasawak. Iti madi nga panggapda. Diya ka mo, naknakan na. Tiyan mo kini. Kanagbalingan na siya at ni George. Tabak na nga ron. Ti kahit ko ini, kahit maibagak tumitlang keng kuha na ti pudno. Tapno, amo na kam tunga tulungan isakit paranudan ti kinabak na nga daken kuhan. Ngayam kastamad tinagbalinan na. Dahil tamit manong name iti balikas ni Tata Henry. Kinaagom. Kayat da. Napintas ti biyag tinaon ng anak da tapno. Adan tumat pakiranudan da. Ngayon nagdakalabid doon. Manong name. Papa, Mama, idarum yu ida. Pabalod yu ida. Nangigyo, desisyon ti anak mi. Noanyat aramidan mi ka na kayo. Ate, June, saan kumamad din ah? Na may balod na, sino pwede mga sikasok na kami nga kamsat. Na kami nga taldo. Kung nakata, di kaya po no, kamsat mi ni Manong George. June, saan mo mga babalbalod ang dananang ginitatang ate? June, anak, sikat yan ti desisyon. Jack mapakawan nila. Ngimalawen. Santay din ng dardarom pa, ma. Ibagbagabok yun ni Jun. Ni Jun lang yung tinangisakasakit kanya. Ngayon, kayat ko, diya akong kayat na makikita ina.
ikaten yung nga driver. Ng Tata Henry. Kanya akong kaya ito makit-kita amin da. Siya nga ro dati. June. Ba, tanon niya masapul mo tulungan ka hadi ko. Di pa nagbasa, dakamtun ka da papakin mo mati, magpaadal ka. Magturpos ka ti college. Thank you, ate. Sumatiya sa kanyak ni Helen manong nemi kat kastaon naman pa nagpakpakawanan na. Pinadas ko nga tinong patong pamanen manong nemi tajak na aramid idi. Tadangarod da. Pagbutbut nga no aramid. Nisar din kumat lang kit kinunak. Nagbarbaliw ka na. Nagsingsingpat ka. Ikatam di kiti mga di kong ugalin. Pas nagmatagbasa. Uwan ate. Sorry ate. Pwede umasadag ni George manong name kada papakin ni mama. Sorry. Diyan ka mo kastoy. Sorry. May karim ka di, George, asumrek ka di rehabilitation center. Kayat ko sumrek. Kayat ko di marehab. Kayat ko di balbaliw. Gabot da kami tinaganak kang nga na-registro. At da kang gano, kayat mo tagtalinad ka na kami, basta lagi di balbaliw kan. Uno, sumurot ka kada di pundo nga naganak ka. Agbalbaliwak pa eh. Papa, mama. Agaman nagtipanang pakawan nyo kada papa, kada tatang kininanak ko. Itultuloy ko matimang tulog kada kwada. Kastamat kanyak. Saan ka mga dagas na pinagas na kita? Dagas o na iti pa nag-rebel deme. Iti pa nag-ibadas me. Tinasken. Adat to iti putpudno anak me. Agnamay maten. Masupapakan matlen adong arigan nga pinasaran na kadag ito nang irurumen kadakwan. Ken ko. Anak, papa, di mo ka di mapakawan nida. Kadag ito'y pa, narigat pa'y lahing. Nakaharutin na ramin da. Yung maot, magdanagan nyo. Dumdeng tumitla siguro. Nga mapukaw tigurak kada ko ada. Alawan anak, di na ka dagdagusin, napilitin. Dumdeng tutumno panawin. Kapag na numalagip ko, di ba nangirurumanda kanya ka talaga nga umkis tigurak kada ko ada. Gusto na anak. Ikarigatam nga pukawan tigurak tabarukom. Tapos lumag ang tirik na. Ay, tamid ha. Nagaspadam na tao. Barbaring na dumteng tunday ta, papa. Mama. Panawan nyo idan. Ngam ni George Sagbati. Itulad ko iso na rehabilitation center. Sige pa. Tanakas ano lang. Sanga dakas no kas pagarigan tamapasama. Tiyan niya pa. Nagsisimpat ni George. Hindi mo katikayat? Nagbalin nga. Manugangin mi, timbilang ming anak. Tasawaan na, tinaipaidam na kaming anak. Awan tim posible no, isuday at pagayatan ni Apo Diyos, papa, mama. Name tinaramid ko nagbasa ang kadgabo
at da kwarta da papa ni mama, yan. Nagraduarak ti high school ka nalaingak met manong nimi. Egan ka nga nagbasak met lain ti college. Manong nemi ini marehab ni George nagkabalay kami. Nga matari kiti kundawa, nga mapanat sa rungkaran, nagiti pudpud nung anak, ama, ken inana, ken nagiti pudpud nung akabsat na. Intulan naman tinagbasa manong nemi as iti pa nagbasa. No kasano iti paragis-isem na iti, no kasta nga mapanak, no mis-isem, kasta't isem na, hi, my dear sister. Again ka manong nemi develop ni ayat kada kami. Katkas kalikagom digiti naganak kada kami tapapakin mamamat latat awag na kada papakin ni mama nga pudno nga naganak kanya. Apaman nga makapagturpos kami manon nemi. Deta tinagtutulagan nga dakam tumitlaeng itiya agkatuluyan. Ti agasawa. Nabayagan nga pinakawan ko, datatang kininanang, tamampanagwat sumasarong ka iti ayanda, katatang kinanang mitlaing ti awag ko katakwada. Ket, isumatan ti panakangag ko, iti awag da kanyak nga anak. Awahanin ti guran-gura manon nemi. Tinalpas ket nalpas. Kastaman tinagbalin nga na siya at ni Helen manon nemi, kapagturpus, babayan ti tulong ko, kastamat ang ni June, imununada ka nagturpus ngam siya. Tamadama kang palang agbasbasa ka ni George, manunay. Na kami agkasadar ka ni George, oras kanulaang ti diferensya. May nga oras, imununa nga naipas nga isuna. Sanak matimpas nga ni mama. Tiloko ngo nga lakay Henry. Pinagsinukat na kami ngamin. Na ito iti pagkasalita ak manong nemi kadagyaman ak unay ti anos mo nga nang ibasa. At sapay kuma, tadamat na ibati ka adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dumdungig.